so welcome to another tech video so for now we will be configuring the ZTE F670L so by default you can check the admin the sticker at the bottom of your modem so meron yung 1234 tapos lagay nyo lang yung admin pag first time yung nag-login sa modem ito kasi uh, ilang ulit ko na nalag-in. Kaya, na-configure na. Pag first nyo nalag-in yung modem, pag click nyo ng log-in, maraming hinihingi yan. Bali, default uh, yung admin password, Paguhin Yung wifi name, tsaka yung wifi password, baguhin. In my case, I'm using a PC browser to log-in dito. Kaya ito yung mga nakikita ko. By the way, yung modem natin na in-access is FL670LV10P0.11P2N2. So, yung last digit is pinaka-importante. Kasi yung merong nagre-reklamo na hindi na daw capable yung mga newest version. But my current modem is here. So, ito yung version ng modem ko. So, we are using the ZTE from PLDT. So, yan. As of this recording, it's 5.23, 7 AM. You can see. So, yan. Once na ma-login, ah, bad steering yung pag-enable natin. Punta tayo sa local network. Tapos, local network, WLAN. Tapos, as is na po yan dito tayo wireless basic dito advanced WPS wifi, surrounding wifi eto wifi band steering anong advantage ng wifi band steering is dito kung dati dalawa yung nakikita nyo sa modem na binubuga yung 2.4 at 5 GHz dito, pinag-isa na lang yung pangalan ng Wi-Fi. So, wala ka nang makikita 2.4 tsaka 5 GHz sa dulo ng Wi-Fi name. So, ito, mag-type ka lang ng anong gusto mong pangalan sa Wi-Fi. Ito, sa, in my case, dito, disconnected fiber yung nilagay ko. And make sure yung password, i-type nyo rin. Maklaro. So, yun yung password dito. Para klaro, no? So, yun. Dito kayo magta-type ng password. So, baguhin nyo lang yan para make sure bago nyo i-apply, i-klaro yung i-type. Kasi pag namali kayo dito, hindi na kayo maka-access sa wifi pag mali yung password dito. Kaya maraming nagtatanong sa akin, after changing, correct ba yung password na tinype nyo. So, make sure yung password is tama yung pagka -type. So, click lang ng apply. So, yun. Magbabago yan. Kung nakakonect ka sa current wifi mo, madi-disconnect ka. Kasi, ito na yung bago. So, iscan nyo ulit yung wifi na connection. Tapos pwede kayong mag login ulit dito sa 192.168.1.1. Tapos admin yung user 1234 by default yung password. So dito na kayo mag-connect after nyo i-click yung apply ha. Make sure na ito tama yung ng uh, pangalan at yung password kasi dito tayo nagkakamali minsan. So, ano yung advantage ng Band steering is automatic na siya magshi-shift kung masyadong noisy yung ano uh, medyo malayo kay sa modem so 2.4 yung gagamitin niya pero pag malapit kayo 5 GHz yung gagamitin niya sa 5 GHz kasi mas mabilis dito na aabot yung speed niyo ng 200 Mbps or lalagpas siya ng 100 Mbps so gumagamit na siya ng 5G While yung 2.4, ano naman siya, uh, mas malayo yung range niya and sacrifice sa uh, data speed. So, kung below 100 Mbps lang yung connectivity niyo, it doesn't matter kung 2.4 or 5 GHz. Pero pag 200 Mbps na yung connection, dito na kayo sa 5G, dapat nakakonect. Kasi para ma-maximize yung internet connectivity. So ganun lang yung pag enable ng band steering. So pa-share, subscribe to my YouTube channel para maggrow po tayo as a community. So kung meron kayong mga questions, pa-share sa baba. Maraming salamat and keep in touch. See you around.